Mahirap lumaki na hindi kumpleto ang pamilya, na parang sinakluban ng langit at lupa. Pagmamahal na ipinagkait sa akin ng tadhana, isang pamilyang hindi ko na kailanmang mabubuo pa, na parang isang malaking katanungan sa aking buhay na walang nakikitang kasagutan. Sa murang edad pa lamang ay gulong-gulo na ang aking isipan, na tila'y may puwang na hinahanap na hindi ko waring makita. Isang ginintuang bagay na dapat bumuo sa aking pagkatao. Mga natatanging yaman na matagal ko nang inaasam na mapasa akin, parang isang mulang biglang naglaho at ayaw mo pa sa akin. Bata pa lang ako ay madalas ko nang tinatanong ang aking sarili, dahil nakikita kong naiiba ako sa aking mga kaibigan, kung bakit sa bawat oras at panahong lumilipas ay hindi ko kailanmang nakapiling ang aking mga magulang, na parang rosas na kumupas at kusang nalanta. Kaya't lahat ng lungkot at sakit ay idinaan ko na lamang sa pakikipaglaro at pakikipagkaibigan sa aking mga nakilalang bata sa lansangan, sapagkat dahil sa kanila ay napapawi ang aking kalungkutan at bighati mula sa aking mga magulang, at napapalitan ito ng saya at galak. Ngunit kahit ganon pa man kasaya ang aking nararamdaman, ay pakiramdam ko parang may kulang sa akin, na naiiba sa mga sayang nadarama ko sa aking mga kaibigan. Noong musmus pa lamang ako ay hindi ko muna iniisip ang mga bagay-bagay, dahil akala ko dati lahat ng mga nangyayari sa aking buhay ay may dahilan, kaya't nililibang ko na lamang ang aking sarili at nag-enjoy sa aking kabataan sa piling ng aking matatalik na kaibigan. Pero batid ko na sa aking sarili na hindi pangkaraniwan ang aking pamilya, hindi tulad ng mga nakikitang pamilya sa aking mga kaibigan, na parang peklat galing sa sugat na hindi kailanmang mabubura pa sa ating katawan. Lumipas ang mga taon at ako ay nagsimulang magkaisip, at unti-unti kong naintindihan at mamulat sa katotohanan ng mga pangyayari sa aking buhay. Mas lumawak pa ang aking kaisipan at pilit kong inintindi ang mga bagay sa paligid. Nagdaan ang mga masasaya kong araw, ngunit hindi pa rin kumpleto at buo ang aking pamilya. Ako lamang ay isang anak na naulila sa aking mga magulang. Nangad ko lamang mabigyan ng sapat na atensyon at pagmamahal. Minsan tuloy napapaisip ako na parang isang barya, sapagkat hindi ako binigyan ng konting halaga mula sa aking mga magulang. Minsan ako ay nakakaramdam ng inggit sa aking sarili, dahil sa tuwing nakakakita akong may pamilyang masaya, at napapaisip ako na sana naranasan ko din na may kumpletong pamilya. Pero nagpapasalamat na lang ako sa Diyos, sapagkat meron akong lolo at lola na pumuna ng salitang pagmamahal sa pamilyang hindi kailanman naibigay sa akin ng aking mga magulang.